Barangay, programang mahatod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendong Boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Miyerkules, Pitsa 25 sa bulan ng Hunyo 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido. Diyan po sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, Alwin Dobolel. Ibahanin do ako, sondo kitang alas 8 ninda pagkaaga, digdi po sa programa. Sige, so duro-diretso na kita duman sa may mga birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na sa Sendong Kabos. Duman sa may mga kamatian Get Wilson, asin po tabi sa kabos na nakatutok na kantabay digdi po sa 1FM. Good morning po sa Sendong Kabos. Welcome na digdi sa Sendong programa. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na day po nin pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mentras nakaantabay na digdi sa radyo sa 1FM simulcast over DWRL Radyo Pilipino Ligasmi. So ano po ang satuya ng mga bareta ngunyan? Headlines kan mga bareta alas ongon niya na pagkaaga. PhilHealth porsigido na mapadali ang proseso sa claims kan mga hospital facilities. Presyo kan produktong petrolyo malangkaw pa mantang incoming Governor Noel Rosal nakatalaan ng magkaigwanin inaugurasyon
Tayang pagtukaw po tabi sa mabot na aldaw nin Sabado sa Albay Astrodome. Ege. So dainang ulang po tabi kita ngunyan. Dainang ulang kita ngunyan. Duro diretso na po ang labaan fight na ini. Ang guest of honor. Tabi. Guest of honor po tabi iyo si Kwan. Iyo po tabi ang saro sa mga associate justices justice kan Supreme Court. Ang magiging ano yan? Ang magiging ano yan? Puro na po tabi iyan ang kwanta, no? Inabagayan ang tinataram taligdi. Iyan sa tuyang tinataram. Anyway, so duman sa tuya na mga praantabay, mga kababayan niya to na nakatutok mo niyan na pagkaaga digdi po sa tuyang programa. Good morning po alat ng nata alion tayong kuan. Iwan problema. Sige. Ayan na ang dakulao na. Nako. Nabuhay tayo didigdingon yan. Pinagkatiriwalaan mo na nga ni puro papasaway. Iyo talaga yung negosyo adi. Iyo talaga yung negosyo pagwara nin kuan. Sa kabaga. Sa kabagasan. Yun na yan sinasabi ko eh. Anyway, so ano po ang satuya ng mga bareta pa kunya na pagkaaga? Ang produktong petrolyo, utay-utay po. Mamaya na yung issue digdi sa PhilHealth, ano? Sa PhilHealth, pagurulayan tayo ni sa second part kan sa tuyang programa. Sa panduang party kan sa tuyang programa. Pagurulayan tango na po tabi ining presyo kang produktong petrolyo na may problema kita pag hinarangkan Iran yung Strait of Hormuz. Yan po yung agihan kan mga barko na nagdadara po tabi nin krudo asin gasolina. Aliduman sa Middle East, pasiring digdi sa Asian country sa iba, digdi sa Southeast Asia. Saka igo talaga kitang problema kay ni. Igo talagang problema kay ni. Hige, mamaya na tama apod ako. Maapod ako. Taod-taod. Digdi. Yan dipisilo na nakaremote ang control mo kan ano? Nakaremote ang control. Kan business. Hige. Anyway, ano po ang satuya pang mga bareta ngunyan na pagkaaga pa? 1, 2, 3, let's go! So, inutay-utay ta nakiulay si BBM. Supposed to be dapat 5 pesos yung increase, no? Sa presyo kang gasolina. Dapat 5 pesos yung presyo kang gasolina. Inutay-utay po. Inutay-utay ngunyan ta ano ini
diniit-diit. Diniit-diit, inutay-utay, dahil ngaya pwede. Pwede ngayang, kaya ngunya na si Mana, pwede po na mag-increase nin 2 beses, o kasod nag-increase na, tapos baka sa Webes or Biyernes, i-increase naman po tabi, so another round. Another round po tabi, sobra naman sa piso. Taning dayman magulpi. Dati nasa 58 na lang, ay 56 or something, 57 to 58 something yung gasolina. Kasod nagsisinta pesos na. Nagsisinta pesos na. Sa tuya na mga darataman sa mga motorsiklo, dahil naman yan mamamatianin marhay, lalo na kung saradit man sa makina kan sa tuyang mga motor. Kung saradit man sa napuan makina kan sa tuyang motor, dahil naman yan po tabi mamamatianin marhay. Pero kung dakula po tabi an kwanta, dakula po an makina kan mga motorsiklo ta, nagkukurot si kita, may mga auto kita tabi, mamamatian tayo nusto ta kung nagkukonsumo ngayon 10 liters a day. Saka 10 liters a day. Yukon mo yan, kung 5 pesos, mawara sa imo 50 pesos eh. Sobra pa. Mga 60 pesos a day. Idadagdag mo tangani na yung konsumo mo itama. Di ba? Yun yan problema. Sa bagay kayo ito, nagabot nga ni sa 70 pesos yung presyo. Arog man kaining mga bulan, nagabot sa 70 pesos, nag-$80 per barrel, yung crude na pinagbabakal po tabi, kaya nagulpi baga kayo ito. Ngunyan, ang sabi, ang gobyerno da po tabi, ang gobyerno is preparado, kundi, ano man gadi ang magiginibukan gobyerno, no? Ano man ang magiginibukan gobyerno na actually, dahil man kikontrol ang sa tuyang gobyerno sa presyohan kang produktong petrolyo. Pwede yan na utay-utayon. Dengon nanin implementation kan iba. Pero sundo na rin. Yan napot ko eh. Sundo po tabi no rin. Mautay-utay kita. Yung baga, utay-utay kita, dahil man po tabi pwede na siringkaan. Kaya nga sabi ko sa Indo po, ini ang napaka-importante tabi, napaka-importanting bagay na dapat niya tong gibuhon. Kaipuhan po talaga kaipuhan na mag-adal ang sa tuyang gobyerno kung ano po na mga programa ang pwede tangani na mabawasan yung direktang hagupit kan Syrian oil price hike. Ini po actually dito na maiwasan. Kasud ba po tabi nagtaram si US President Donald Trump na nagkasundo yung Israel tapos yung Iran para sa ceasefire. Ceasefire. Di magayon bagang barita yan, nasa legit pating mga legit bagang mga sources niya to. Tanagtaram si Trump. So day may tumakataram po tabi na dayman talaga. Kaya lang ang problema pakataram ni Trump po tabi, igwa na naman po tabi, so Iran nagbutas na naman po tabi so Iranin missile. Pirang minuto po tabi pagkataram ni Trump, nagbutas na naman po tabi nin missile. So gustong sabihin, abo ninda kang katringkiluhan, kundi gusto ninda po tabi yung gera. So dito man yan po tabi makokontrol. Ang kaya tang makontrol, kung ano po ang gigibuhon, no? Kung ano ang gigibuhon tabi, kaini na gobyerno, di ba? Kung ano ang gigibuhon kang gobyerno, tangani po tabi na mabawasan ang epekto. Alimbawa ngaya duman sa aram nindo ang pinagkakuang kaini, tangani na mabawasan ang epekto talaga.
yung gobyerno mag-sit aside din pondo, ininagayod ang panahon na pwede tang isakripisyo na muna yung mga infrastructure project. Tadakulon baga, dakulon na infrastructure project. Yugon mo yan. May mga tinampo katangon niya na pwede pa man agihan, pigpaparagaraba, pigpaparasaralidahan. Ilingon nindo imagine nindo dyan sa may Padang, Legazpi, sa Rosa na ini sa Implo. Kaya baga nagkaribok. So tinampo, magayunon pa. Day po tabi ki mga batak. Magayunon pa. Aram nindo ngon yan, piguguad na naman. Di ba? Piguguad na naman kasi siyempre pag may project may dilensya. O inikuta na ng mga bako man priority kan sa tuyang gobyerno, bako man po tabi priority, so pwede pang magamit na mga tinampo. Ini po dapat kuta na isit aside na muna yung mga project na inita. Ngani na makakuakitan ng pondo, na kung oras po na magkaigwanin dakulaon na problema, lalo na sa supply kang gasolina. Kasi ang gasolina, digdig nagpupuon po tabi, ini ang basaran sa presyuhan po sa palibot. Paglibidan ko po tabi, ang mga produkto na pigagamitan ng petrolyo, simpre gabos naman, tas maging sa transport, siyempre kung ang presyo kang krudo 100 pesos na yan, maski po tabi ang pang naglulad ka sa auto, may dara ka po tabing sarong sakong kamote, dadarahon mo sa banwa, tangaling ipabakal, alangan man po tabi na yung pamasahikan transportasyon mo po tabi kayan, yung transportation cost mo, ababa. Iyan ang sinasabi ko sa Indo Yan ang sinasabi ko sa Indo, gabos maguguyo digni. Gabos guguyo dun kayo ni po tabi. Naday man makukontrol kang gobyerno. Diyos si sinauragong na presidente, day makukontrol unless na ini po tabi na increase na ini sa gasolina, saluhon kang gobyerno, siring ka itong panahon. Ito magang panahon, sabi ko sa Indo po, igwa kita kan inaapod na OPSF, yung reserve fund kan gobyerno da sa oras na minalangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo, automatic po ang nagsasaluka ng gobyerno. Ang gobyerno po ang nagbabayad sa mga oil companies. Nailangkaw basta ang presyo dahil paglangkaw, unisaraan braan kaya. Pag naglangkaw po tabi, so presyo kan mga barkalon, ano ang mangyayari sa tuya? Dahil man naglangkaw sa sweldo, so presyo kan barkalon, iyon grabe. Ano po ang mangyayari sa to? Dahil man, sa totoo lang, dahil po tabi talaga mangyayari. Mataram kita, ura man ngaya pondo ang gobyerno, ikadakol kang pirak ang gobyerno. Kadakol kang pirak. Dakulon nga na po tabi ang ibobulsa, o sa sarong project po. Sa sarong project, alimbawa kantidad 100 million, piraan na papaduman sa bulsa kan mga so politiko, so taga DPWH, minimum na aagihan kan papel, igwang porsyento, 30% po tabi, alimbawa, na ibulsa, so 30 milyon sa 100 million na project. Dahil pa dyan kasabay, so dilin siya kang kontraktor, yung mo yung nasasayang niya na kwarta. Nakuta na, pwedeng gamiton tayo ni, digdi po, bilang prioridad po tabi, na masolusyonan ining pag-alintoto. Kasi, pwede tang makontrol, so kaya tang kontrolon. Pero kung dito man kayang kontrolon, arog na nga na ipotabi kining presyoan kang gasolina sa world market, talagang mamiminsan kita. Malangkaw at malangkaw because because po tabi naapektaran nga ni ikang gira o nata kaya tang pugulon ang gira. Kaya tang pugulon ang gira day po. Day po tabi pwede natong pugulon ang gira, iyan ang totoo. Mahalat kita kung sa yan magkulpa.
Kung na rin yan masatapos. Saka, iyo baga? Ha? Iyo baga? Iyo na yan ang sinasabi ko sa inyo Ha? Yun na po tabi, yan ang tinataram ko sa inyo na dipisilon ngunya na mga panahon na ini. Di ba? So, maski magpara-subsidi kita, tawantang subsidi ngayon so para subsidi sa mga parasira, tanganin din maglangkaw sa produkto, yung workforce, paano? Yung ibang sektor, paano? Diba? Orang iba na solusyon po, makontrol po ang presyo kan petrolyo sa paagi kang pag-subsidize kang gobyerno duman sa posibleng increase kada litro po kang petrolyo. Iyon na po ini ang saro digdi. Kasi busy ang gobyerno sa puro politika So mga opisyal ta sa gobyerno, puro politika ang nasa utak Diba? Anyway, 25 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alada. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh-looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for every
day. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kalingang sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Sige, so balik na ko digdi sa programa po tabi. Iguana kita nin 37 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. So diro-diretso na. May nangyaring kuan. May nangyaring aksidente naman dyan sa May St. Agnes Academy. Bago? Gawa na naman. Deng helmet minor de edad. Deng helmet. Mariyosi po. Yun ang pagsasabi ta. Ang helmet, importantihon yan sa rider. No? Importantihon yan sa rider. Pag daing helmet, may kuwang kita. May problema talaga kita. Igo talaga kitang problema pag dahing helmet. Kung may aksidente, tapos kung madakop ka. Kung madakop ka, tapos ka. Di ba? Tapos ka. Pero yan, 3,000 pag madakop ka. Kaya lang, siyempre, bako bang gabos na oras, may pulis. Bako gabos na oras, may pulis. Talagang may problema. O tatay man pwedeng oras-oras babantayan ng gabos na riders kang pulis. Diba? So, kita siguro, kitang mga nag-drive
nin motor, nagdadrive din motor, dapat na maging responsable kita. At kairak man, nag-aasa sa satuya, so mga nag-aasa sa tuya, kung kitaan madadali, may problema talaga kita kaan. Sabi untang kita maingat, kaya lang so mga kasabat mo, so mga nagasudod sa imo bako maingat, mga tarantadong drivers, tudas talaga kita kaan. Yo. So oni na, kasuhapon, nagkaigwa po tabi nin press conference, kasabay yung presidente kan PhilHealth, asin po tabi yung Vice President Vice President kan PhilHealth Bicol, ang regional director kaya kan PhilHealth, Vice President an kuangkaan, pero regional director yan. Ngunyan, ang saro digdi sa pinag-urulayan, saro digdi, ta inapot ko po tabi, yaw na kita po, pag nasa public hospital ka, talagang nagsisiro balance naman. Ibagan sinasabi ko sa indo na, dapat ko na, so dahil na magparadulong-dulong sa politiko, sa kung sain-sain so mga may isipon nindo ang gabat po, ta ako, inagihan ko yan. Magabaton po tabi, ang pagmati kansarong kapamilya, na igwa po tabi nin pasyente sa ospital, may naghihilang. Magabaton po yan. Gabos man kita, inaagihan ka yan Gabos man kita po tabi, inaagihan kaan. Kumbaga, bako ban sarabay-sabay, bako sarabay-sabay, kundi, kuno arin po tabi, kita, saan, aray man yan po tabi, kanmal na Diyos, kuno rin kita pwedeng magkaigunin problema, dahil tayan po tabi maiwasan, no? Dahil yan talaga maiiwasan po tabi. Sabi ko rin sa indo po, dipisilon marhay, PhilHealth an satuyang katabang ko tana. Alat ko nata si Police Staff Sergeant Max Lobendino Jr. may report. DWGO Live Report. Max, good morning, Kamin. Aga po, Kuya Alwin, at sa lahat po na magkantabay sa programang Dino de Barangay sa 1080 DWRL Radio Philippine Legazpi at 88.3 FM Legazpi. Naaresto po ang pinakawanted na kriminal sa lulubigan ng Albay sa Trabaho Market sa Sampaloc, Manila dahil sa 5 bilang ng qualified rate. Isinagang operasyon mga kuhan mula sa Rapo-Rapo Municipal Police Station sa Ipaguntayan sa Sampaloc Police Station ng Manila Police District. Ang suspect na nakilala sa alias sa 32 anyos ay residente ng Proc 1A, Barangay Gay. Matagal siyang nagtatago at ituturing bilang rank 1 provincial most wanted person ng Albay Police Provincial Office. Kumpirmado ng mga otoridad na ang mga warrant of arrest laban sa akusado ay nilabas para sa 5 magkahiwalay na kaso ng qualified rape na pawang walang inrekomendang piyansa dahil sa bigat ng krimen. Na pagkakaresto ay bunga ng masusing surveillance at koordinasyon sa pagitan ng mga lokal na pulis at ng mga unit ng pulisya sa Metro Manila. Miranang inaresto ng suspect at kasalukuyang nasa kustodiya ng Rapo-Rapo MPS para sa booking, documentation at eventual na paglilipat sa tamang hukuma. Ang pagkakahuli sa mataas na profile ng ay patunay ng masigasig na kampanya kontra krimen at maayos na ugnayan ng mga unit ng kapulisan sa iba't ibang lugar. Walang krimen na may tago ang buhay. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilo Bendino Jr. Nag-ulat para sa Tingog ni Barangay. Salamat, Merc, sa report. Ali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po tabi. Igwa na kita nin pirana ini. 43 minutos makalampas makalampas ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas. So sige,
So, balikan taan sa tuyang pinag-ururunan ngunya na pagkaagang ini. Sabi ko rin po tabi, dakula po talaga ang problema pag ika po pasyente. Inutunta ining sa public hospital, siring kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, digdi po sa Albay, sa Legazpi, Indaraga area. Ngunyan po tabi siring kay ni an hospital tabi di ka mananggad kayan ipipressure sa pagbayad public nga ni makakaluwas ka dyan po tabi taigwanin zero billing. Kaya lang ang problema pipanipisilan pa kitang maray ang PhilHealth pag naglaog ka dyan automatic diyaw na yan dyan kumpira ang case rate kyan iyon na. Dahil man ang kayang bayadan gabos kang PhilHealth kung sang 14,000 an sa imong bill, kumpira man sa dyan sa PhilHealth kung 9,000, 11,000, iyo yan po tabi ang babayadan lang kaan. So gustong sabihin, igwa ka nin mga balanse, maduman ka sa DSWD, maduman ka po tabi sa MAEP, maduman ka po tabi sa kung ano-ano pang mga pinagkukuhaan dyan in tabang, pero gabos po tabi yan, pundok ang gobyerno. Ano daw po kung ang gibuho na lang, total, nasa gobyerno naman, magkaigo na lang po tabi ng interconnection sa mga nagtataon ng tabang. Di ba? Yung PCSO, iba man, na kung saan, pagtao mo po tabi kan bill, kukuha na po tabi kung sisay na ahensya kan gobyerno, na yun na po ang makikipag-coordinate sa mga government agencies, taon nga ang dapat tabangan. Bako na, madulong-dulong ka pa kung ano-ano pa. Kasi kung di mo asikusunan bill, maski sa dyan sa public hospital, iti-text ka man giraray. Iti-text ka man giraray po tabi. Iyan ang totoo dyan. Asikasuhon mo man giraray po. And remember po na gabos na bagay mas na ika po nasa hospital. Pag ika nasa hospital, lalo na kung kapamilya mo, siyempre bantay ka kapamilya mo, ago mo, aki mo, magurang mo, o kung ano pa po tabi ang relasyon mo sa pasyente, malibong talagang payo mo. Pero meron nag-anap ka po tabi, bang bakal nin bulong, tabako man gabos, igwang bulong, mabakal ka sa luwas, so pang bakal, hanapon mo pa. Magdudulog-dulog ka sa mga politisyan. Di ba? Iyan ang sinasabi ko po tabi, yung realidad na pinagmamati kan sa tuya na mga pasyente, iigon mo yan, pasyente yan. Tapos, dahil mo man mawara sa utak ang pasyente, tabi, konsensya mako anong kwarta? Di ba? Sabi ko rin sendo po, bako man gabos, pwedeng saluhon kan PhilHealth. Di ba? Oni na. Iyan ang nangyayari po sa mga public hospital. Oni. Kita baga as much as possible, gusto takota na pag nagkakahilang kita sa public hospital. Kaya lang, sabi ko rin sendo, igwa man yan po tabi nin mga kapasidad. Kaya nga ni po, ang BRTTH bagangon yan, hali sa 450 bed capacity, 800 nangunyan, nakadulodagdag. Pero, ang pagkikiter kan, remember, ang pagkikiter kan, ang BHRMC, ang pagkikiter na pasyente po, 4 na probinsya. May Catanduanes, may Masbate, may Sorsogon, Albay. 800 bed capacity. Dahil man po talaga kaya na i-accommodate mo gabos dyan. Kaya nga dyan may pagkakataon na alimbaw nga operaran, i-schedule ka kuno rin, ikon matitigba ka na. Kaya ano ba, napipiritan po tabi mag-private, maski na ang kwarta, mag-private. Mataram naman ka mo, kaya pwede ka man bagay maghagad niya sa MAEP, yaon man niya sa PhilHealth, yaon sa MAEP. Dahil po, actually, ang private hospital, private hospital, dahil man kisiro billing, dahil man nagtutugot po ang mga doktor, tabi,
dahil nagtutugutan mga doktor na dahil sindabayadan cash kan pasyente. Kaya kasudma, inapot ko sa PhilHealth kung ano may plano ang PhilHealth. Na kung nakakakuan man sa DSWD, dahil man pwedeng agadan mo po tabi nin pangbayad sa doktor. Tapag inagad nin oya tabi ngaya may balance ngaya para sa doctor's pay. Ade ngaya sa diriyon muna sa nangan sa pasyente. Maray so igwa nin makokoa. Ta kita baga abo tama na mapasyente. Yugon man magastuson baga. Di ba? Ngunyan po dahil taman pwedeng makontrol sa mga doktor. Mataram sa doktor sa mga private hospital nata kan ako nagtapos nagtabang kamo sa ko. Kung ano ang gusto ko, kumpira ang gusto kong bayad, kung nabo kong maghalat kan bayad na hali sa gobyerno sa PhilHealth, kung nabo kong mag-alat din bayad, dapat cash alitaw nindo. Kaya sa mga hospital napipiritan po tabi na yung doctor's pay talagang hali yan sa sendong packet. Sa sendong packet po ali. Dahil ka man papaluwason kung dahil ka po tabi magbayad. May ginigimo mandang mob niya ng PhilHealth na kaulayon sa PRC. Tayo nga ni win-win solution ini po para duman sa mga pasyente, pabayaan ta sumay mga igwa, sumay mga mayaman ta nagkukuayanin mga private room. Gustong sabihin, pag private room ang kinuakayan, may pangbayad yan. Kaya nga nibagan mga nasa private hospital na nag-private room pa, di ka man pwedeng maghagad dyan sa gobyerno. Ta gustong sabihin, nag-private room ka, mahalon ba ang private room? 2.5 gayod, aircon. Garo ka nag-board, garo ka nag-hotel, oral daw, 2.5 aircon. Room sana yan, Iyon na yan po tabi ang problema na tangon yan Iyon ang problema tangon yan. Tapos may parang mga hospital man, taan PhilHealth baga, may ang laboratory, halos libre na. Tapos iyan na CT scan, ining CT scan, andi ko nanggad malingawan. Maski ako, biktima kaan. Dinara ko so agom ko dyan sa hospital. CT scan. Yugon mo yan, din nanggad din ta si CT scan, so kwarta ko po tabi daradara ko para 6,800 na sana. Tama pa man kuta na kung aldaw niya tabanggi, automatic dapat ma-CT scan mo. May request CT scan. Sabi ko, CT scan mo na, ang dara ko 6,500 lang. Ang pigahagad, banggi ngaya, tabanggi ngaya ma-CT scan, 7,000 yan. Kundi kayo 7,000, saaga na sana yan ma-CT scan, dapat nga cash. Ito palan, iyan na CT scan, PhilHealth na po ang nagbabayad kaan. Di ba? Yugon mo yan, sa titirahong katulos, pabayaan tang BRT an ining hospital sa public, talagang automatic yan. Pero ang halos kompleto ning gamit, ang BRTTH man sana. Sa BRTTH, automatic yan, CT scan, request of doctor, CT scan yan. I-automatic yan inday. Pero sa private, kung day kang kwarta, day ka man po tabi si CT scan nun. Di ba? Kaya dipisilon Sa totoo lang, dipisilon po tabi, ini na inagihan kan sa tuya na mga kababayan na kung saan may problema sa salud. Imbis na mabubuhay sa pasyente, magagadan po tabi ang pasyente sa konsumisyon. Magagadan ang pasyente sa konsumisyon. Yung kung mapapahanapon ka din pirak,
Na-stroke na nga ni, papanapon pang kwarta. Mario si po. Dahil man maiiling ta. Paanong mahiling yan? Na agad lang ka eh. Di ba? Kay puan mong magtao na muna. Tapos yung doctor's pay, cash. Alin ang sa bulsa mo? Sa private, yan dapat po na magibo. Sa paagikan PhilHealth. Dahil nga kita kuwang kaan eh. Tang case rate yan po tabi kumpira. Natural na yan. Nata. Nata po. Natural na yan. Kasi obligasyon din data. Mga membro baga kang PhilHealth. Gabos mga membro tamay Universal PhilHealth Law eh. Saka bagasan. Di ba? So anyway, ini po ang dapat na siguro pag-isipan po kan PhilHealth. Di ba? Dapat po na pag-isipan kan PhilHealth kung ano ang pwedeng gibuhon. Ano ang pwedeng gibuhon nyato. Sige. Anyway, igwa na kita nin 55 minutos makalampas ang alas 6. DWGO Live Report. DPWH pinagdiwang ang 127 anibersaryo ng pagkatatag na may panibagong pangako sa pagbuo ng bansa na nakaangkla sa kausayan at pagkakaisa at serbisyo. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. Nestor Kamin. Ang DPWH ay pinagdiwang ang 127 anibersaryo ng pagkakatatag nito na may pangako sa pagbuo ng bansa na nakaangkla sa kahusayan, pagkakaisa at serbisyo sa ilalim ng inisyatiba ng infrastruktura ng Build Better More ng Administrasyong Ferdinand Marcos Jr. Sa pinsahe sa pagdiriwang binigyan din ni DPWH Secretary Manuel Bunuan na ang okasyon ay hindi lamang paggunita sa 127 taong pag-iral ng ahensya kundi isang pagdiriwang ng pag-unlad, layunin at mga taong nasa likod ng mga nagawa nito. Wika pa ni Kalihim Bunuan, ito ay hindi lamang isang selebrasyon kung gaano na tayo katagal dito, ngunit kung gaano kalayo na ang ating narating at kung gaano pa tayo dapat magsama-sama. Ito ay isang pagdiriwang ng layunin, pag-unlad at higit sa lahat, mga tao, bawat empleyado ng DPWH nag-aalay ng oras, kasanayan at puso sa paglilingkod sa ating bayan. Binigyan din niya ang mga manggagawa ng departamento bilang pinakadakilang lakas nito na kinikilala ang mga inhenyero, tagaplano, kawani ng field at mga tauhan ng suporta bilang pwersang nagtutulak sa likod ng mga nagawa nito. Binanggit din niya na ang patuloy na ISO 900-12015 recertification at pagkilala ng DPW sa Anti-Red Tape Authority bilang mga tanda ng dedikasyon nito sa kausayan sa serbisyo. Binigyan diin ng DPWH Chief ang pangako ng ahensya sa paghahatid ng infrastruktura na nagsusulong ng inclusivity, resilience at sustainability at tinitiyak na walang Pilipinong maiiwan. Mula sa Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Salamat Nestor Kagitla sa report. Okay, so anyway, Loy-loy 2 minutos antes mag-alas 8 din pagkaaga, mapaaram naman kayo na kunig di sa programa ni. Tawantang dalan po ang DWRL Barita La City masunod na.